Yun! Good morning mga kapot-pots! Andito tayo sa Putatan, Muntinlupa at pupunta tayo sa Tayak Hill. Time check, 6:30 ng umaga. Ang simula ng ride natin dun sa bahay nila Dok. Doon kami nag-breakfast kanina. Kaya nga sabi ko kanina, dito tayo nagsimula sa Putatan, part ito ng Muntinlupa. At yung ruta natin ngayon, Tayak Hill. Yan, first time natin pupuntahan yan. Nandito na tayo sa Binyan. Etong kanan na to, ito yung papuntang papuntang Nuvali. Yan. Pero hindi tayo dun papunta ngayon, kaya diretso lang tayo. Uy, teka, dahil sa letter B nagsisimula ang Binyan. Hindi ko pa pala napapaalala matandang kasabihan. Anong connection dun? Hindi ko pa pala napapaalala matandang kasabihan. Kasabihan ng mga Kastila. Para sa mga bago sa channel na to, mag-comment, mag-like at mag-subscribe ay swertihin. Ay di magsilang. Mas lalong saswertihin. Woohoo! Okay, ilang kilometers nga balikan ruta natin? 140. Doon pala, 140 ang total na distance natin. Pero eto, ahon to, hindi ko lang alam kung gaano katarik. First time nating aahon tayo sa City Santa Rosa. Yun, tapos na mag-giriya. 3.7. Kung 17% gradient to, parang ahon to ng Antipolo, Dok. Alam ko yung ahon ng Antipolo pa sumulong, mga 17 gradient yun eh. Banayad pa naman sa bungad. Ayun, hanggang doon puro banayad pa. Paliko. Nakita ko yung sasakyan umabot doon, no? So ito pala parang siko to. Pero hindi yung siko na angat kasi dito nakita ko level lang yung sasakyan halos eh. Konting-konti lang angat. Ayan, no? Siko siya, pero hindi naman umahon. Banayad na banayad lang pala. Ay, picture dyan, picture. Ano, magkakalat pa kayo? Hindi na kami magkakalat, Herman. Yun, tara na. Nag-photo op lang kami. Dito pala yung lagi natin nakikita sa Facebook yung signage na yan. Marami nagpo-post yan. Tama lang naman. Pagka naman tayo magkalat.
Yun, so far yung naahon natin parang kamukha pa lang ng ano, saan ba natin mayalan tulad? Parang yung bungad ng pililya. Parang ganun pa lang. Bungad lang ha. Mamaya malalaman natin dun, banda ron. Pero kung 17% nga, yun nga, parang ano to, parang kapares ng Sumulong Highway. Bakit na Antipolo? Oh, may recovery agad. Hindi natin alam po yun na simula nung ahon talaga. Hindi kaya nahirapan mag-shift dyan, Doc. Pero pag matarik na, hindi ka na out of balance ba? Hindi ko lang magawa yung sabay yung shift, yung parang patsaka yung Pwede mo naman gawin. So kailangan pagka bago ka umahon, nakabuelo ka na, no? Sa cambio. Ang gamit ito, yung kanyang Falcon gravel bike. Sintibay ng bato. Minsan di mo rin alam kung maniniwala ka kay Tok o ano eh. Sabi ni Tok, dire-diretsong ahon na. Nambubudol. yun, may kakanan pa tayo. Ah, may kakananan pa. Hindi pa pala ito yun. Kala ko kanina simula ng ahon. Si Charles nawala. Ha? Bayaan mo yan. Not counted pala yung 62.3 natin kanina. Hindi pa yun simula ng ahon. Ayun, ayun na si Charles. Uhuy, makulimlim ah. Mahangin, makulimlim. Tapos nakikita ko sa unahan. Tapos nakikita ko sa bandang unahan, medyo maulap. Oh, mukhang uulanin tayo. Huwag naman sana. Talaga? Barangay talaga. Ito ang tunay na barangay. Barangay talaga. Ah, eto, Rizal na to. Rizal, Laguna. So dito na yung Tayak Hill. Ayun, kanan dito. Sa tapat ng Rizal Elementary School. Yung pala yung palatandaan, Rizal Elementary School. Sa barangay talaga. Talagang barangay. Yun, time check 11:31. Yun yung pasok natin dun sa Rizal Elementary School. Anong oras kaya tayo makakarating sa tuktok? Naku, umaambon na. Umaambon na. Ayun o, kita nyo yung bundok mga kaputput. Tatakpan ng ulap. Tsaka lakas ang hangin talaga. Oh, sana may masilungan dito. Ito na simula, Doc? Ah, teka lang. Kakabit ko sa chesty. Kailangan ko ba mag-chesty? Hindi naman. Ay ko maghawak. Ginawang camera naman si Doc. Oh.
Ha? Ano na? Ha? Hindi, mamaya. Medyo mabanayad pa eh. Saka magkapalit pa akong battery. Ayun na, bumuhos. Pucha, wala akong pambalot. Wala akong dala supot. Yari. Umulan na. Ulan ba yan? Huwag lang ito lang talaga dito. Wala na, no? Ano to? Hindi natin nakikita. Wala. Kala ko may sorpresa eh. Manayad pa rin pala. Mamon. Hala, napeke lang talaga ako. Wala na ulan. Lusong ulit. Parang binababat. Malayo pa pala yung simula ng ahon talaga. Ayun, may konting rolling hills dito. Aba, ayun, medyo nakatingala ng konti rito. Katsura nito. Ano? Nakakubli pagliko eh. Hindi natin malaman. Pero hula ko lang ah. Pag ahon mukhang hanggang dyan lang. Haba? Hindi. Budol din. Hindi, maiksi lang. Ilang percent yan? 20? Parang di naman. Nakasulat eh. Advance ba yan? Advance mag-isip yung Explorer ni Charles eh. Pagdating na tulay. Yung pala. Yung paraw. Yung paraw, hindi pa rito. Yun. Mukhang ito na. Ayun, no. Kita ko yung ano ng tulay. Pagkaliwa, ayun, no. Nakayuko yung sasakyan. Pagbaba. Siyempre, alam namang yumuko yung paakyat. Ito, ayun, oh. Tira! Tira! Uy! Follow up, may kasunod. Ayun pa, maiksi lang. Mukhang hindi pa ito sinasabi ni Doc. Wala pa eskwelahan eh. Nasabos ka na ba yun? Ito makarecovery na agad dun. Ay hindi. Hindi. Ahon pala. Ayun. Ay hindi, sakto pa lang din. Sakto lang din. Saktong hingal. Recover agad. Ayun, nakita sa bungad. Ilan max nun? 12. 12 yun ang hinahon natin ngayon. Ayun ulit. Sarap, presko.
Puro puno, tapos mahangin. Ito kamukha ito nung ano, daan papuntang Likaw-Likaw sa Montalban, Rizal. Ayan o, mga maiksing ahon na ganito. Hop, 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 hop. Hop, hop. Maiksi lang. Pwede. Sarap, lilim. Dito kahit tanghalin tapat oh. Covered tayo ng mga puno. Ang presko. Tapos sumasabay pa yung malakas na hangin. Hangin. Pito tayo, pito. Uy, mambo na naman ah. Ang ganda ng daan, no? Kita mo information ng puno na yan, no? Sarap pa, humambon-ambon. Oh, wag lang bubuhos na malakas. Malakas na unti-unti. Ayan, malakas na ulan. Bagay, naka-safety na pala yung mga gamit ko. Carry na yan. Carry bells. Ang ganda ng daan. Oo. Yung pagbangkit mo ng chill lang na yun, parang may ano. Parang may catch ah. Oo, acoustic yan. Ganda. Ang lupit. Palakas ng palakas ang ulan. Parang lagi yung ulan dito, Dok. May lumot yung kalsada eh. Okay, next na natin Mount Pingas. After ng Banahaw Loop. Yun, aba, oh eto. Mukhang may paangat ah. Ito na nga ba? Mukhang ito nga. Mukhang ito nga. Ayun, ito nga. May nagtutulak ng ano, palusong.
Masyado. Mukhang mahaba. Ayun, hindi, maiksi lang. Kaya lang, umaangat yung umaangat. Nabitin ako sa clips eh. Naka one hand pa. Hirapan tuloy, silang na to eh. Teka. Akala mo ah. Yun. Medyo mas manayod kaysa yung naunang ahon kanina. Recovery ba? Recovery? Recovery mo naman. Hindi. Medyo lang. Hingal ah. Ito naman kamukha ng ano, ahon ng retriever. Hirap mag-ano rito, no? Magtahi, magpasigsag, maraming kasalubong na motor. Ano ito? Hapya. Hapya. Ilang percent yan? Ba't umaangat agad? Uy, yuko. Hindi na mukhang ganun katarik pero umaangat yung harap ko. Kaya yun. Umaangat. Yun, mga recovery na. Oo nga, recovery na. Ay, salamat. Umaangat pa rin. Iksi lang. Maiksi lang pala. Gulat ako. Akala ko recovery mo extra. Tapos karoon ulit yung ahon eh. Ayun, meron ng welcome. Tanaw de Rizal Park, Tayak Adventure Nature and Wildlife Park. Parang na ako magbasa. Mataas. Sumisigaw ng mataas si Charles ah. Madali-dali pala ito kung MTB ginamit natin. Ang layo na agad dito ko. Uminom lang ako sandali ng tubig eh. Tara, Chani! Satsanihin natin yan. Unti-unti makakarating dito taas. Kakarga na sana ako ng 20. Bigla kuminto sa harap ko. Wala, nasira yung buwelo.
Kinabahan ako rin ah. Kala ko atras yung motor eh. Layo pa ba? Gusto kong pahinga. Ilang grade yun to? Kita? Napre signal. Recovery please. Recovery please. Yun, recovery. Thank you. Thank you, thank you. Salamat po. Ay, salamat. Ano naman kaya ito pagliko? Agoy! Maiksi lang. Don't panic, it's organic. Maiksi lang. Ito ulit. Hindi natin makita. Ano kaya ito? Hindi, mukhang mababa lang. Ay, salamat. Mababa lang. Puro surprise eh. Iba nga palikunan, di mo makita. Sa kalsada. Ayun, si Doc, hinabot natin. Ganda ng tayo ni Doc dun pang-poster. Buti na lang talaga maambon. Ay. Sana? Seryoso? Hindi nga. Uy, ulan. Uy, lalim ng lusong hindi pala kakaliwa. Ayun na, ayun yung krus Kita ko na. Taas pa. Tapos dito yata yung magbabayad ng 80 pesos. Sinabi ng kaputput natin kanina. Tara. 20? Pudol ka talaga. Sabi mo kanina 17. Ay, kanina pa ako ng tanong doon pa lang sa Muntinlupa. 17% daw sabi ni Doc. 20 pa lang. Ay, dito. May aahonin ba tayo? Banay. Nice. Yun na yung cruise. Lapit na lang pala eh. Ang ganda ng tanaw Anong bundok na? Banahaw? Ayun, Banahaw pala to. Buchi tayo, Buchi. Pasok tayo mo. Mukhang malapit na. Natatanaw ko na yung cruise eh. Dito na lang ba yung parking ng mga motor? Mukha, tas lalakaran na siguro nila doon. Ito? Ayun. Budol talaga to si Tok eh. Sabi wala na. Isa nga natin. Meron pa. Ayop na. Naku, meron pa. Alay lang. Alay tayo rito. Bakit nakaklips tayo eh. Pagka nabigla, mahirap na. Uy! Hutik na yan. Taas pala. Pero hindi naman gaano.
Huwag mo lang kukunin yung pinakasulok na yun. Mataas ang gradient niyan. Tayo sa labas. Dali, vlogger ako. Hinto kayo dyan. May kukunan ko kayo dyan eh. Ah sige, nawala na yung buwelo nyo. Kaya kahit walang buwelo. Ayun. Pero pag nakaklits, ang hirap buweluhan yan, ganyan. Tumalon tuloy. Tarik yan kung dito mo kukunin sa loob. Huwag ka dyan, matarik yan. Kailangan pumuhelo eh. Yeah. Ayun, matarik. Kitang-kita yung ahalitok na yun, no? Oop! Nalalay tayo rito. Kailangan alerto. Yeah! Yeah! Hayop na. Maangat. Tap out. Nanti pa. Ako na. Nag-aalangan ako. Baka biglang kumabiyos. Hirap bumitaw sa quits. Walang cut-cut dito. Minsan lang ako mauna ng ganito. Ilang percent yan? Taas. Cut. Grabe hingal ko rito. Ito na, ang bigat. Kung tutuusan na ako talaga magtulak eh. Kaya lang nakakahiya naman sa inyo. Baka sabihin nyo pinagmukha ko yung mahina. Tulak na rin ako. Taas din to. Yung part na to. Ayan o. Ah, may ano pa. May lupa. Ayun pa pala, malayo po. MTB pala pinaka convenient na dalhin dito. Pero ito gravel, kaya rin naman eh. Konting tulak lang. Tsaka pwede rin naman siyempre road kung kaya mo talaga. Pero matarik lang yun. Yung last na ako na yun. Ganito. Sulit ang ahon natin sa Mount Tayak. Ayun na. Kapos na. Kataron. Nagtawag pahinga oh. Ayun oh. May hagdan. Ganda. Ah! Ayun oh. Sulit. Na. Sulit na sulit. Sulit yung duck.
Wala na, ang tinulak lang naman namin isa na lang namin. Kasi Sige, i-justify mo. I-justify mo yung pagtutulak natin. kasi bigla kami wala yung momentum eh. Hindi, kung tutusin, gusto ko pang padyakin to eh. Kaya lang, kaya. Okay. Ayoko nang magmukha mahina kayo. Ayun, dito pala yung daan. Uy! Ayun, akyat tayo dito. Yun, narating din natin. Grabe, ang ganda rito. Sulit nga, ang ganda rito. Ito ang view natin. Ikot muna tayo, pakita natin. Yan ang makikita. Tapos punta tayo sa kabila. Tingnan natin yung view dito. Tatahimik lang tayong konti pag humina yung hangin. Kapalipad tayong drone. Yun. Dito pala kita yung Seven Lakes. Dito, pag tinignan mo. Ayun, isa yun, ano, diba? Isa, dalawa, tatlo. Asan pa? Ayun. Kita yung Seven Lakes dito. Di lang natin kabisado ko yung pwesto eh. Pero maganda. Sa drone tayo ano dito. Ganda. Jajan kayo ha? Ha? Wala naman tayo. Kanto? Malapad na kalsada. Oo. After natin naman, di ba? Yun, abya. Vlog kasi na vlog eh. Ito pinagaro. Siyempre vlogger eh. Yun, uwian na. Oh, aba. Ano yan, uy? Sumakay talaga si Doc. Ayoko. Dito sa part na tulala mga MTB, no? Ting nakita ang mga kaput-put ha. Enjoy din eh. Ganda, kahit nga dito lang sa baba na to, maganda oh. Tarik, grabe. Ha? Kumakamot yung gulong ko eh. Alalay. Taas, no? Ingat. Hindi ka pwede magmabilis sa mga ganito klaseng lusong. Ayan, no? Antindi ng mga kurben.
Tsaka yun nga, lagi ko sinasabi sa mga vlog ko, pagka mga ganong katinding lusong, kung medyo diskumpiyado ka sa preno mo, o kaya hindi ka pa sanay sa mga ganong klaseng lusong, akayin mo na lang yung bisikleta mo. Marami naman gumagawa niyan, nag-aakay sa lusong. Hindi lang sa ahor may nag-aakay ng bisikleta, pati sa lusong din. Yun, ginhawa na tayo. Hey Raymond, time check 2:05. May mga packet to. Brownie! Ito sa rin ito nakakatuwa. Yung mga motor pa, gaya rin, saka yung sa kanino. Thank you sa inyo lahat, mga motor. Nakakatuwa, nakakapagod. Hop, kaya tayo sa ihaw-ihaw, laga-laga. Kaya tayo? Oh! Grabe. Ako parang sanay na sa gutom. Itong pauwi natin, ibang ruta yung dadaanan. Pa San Pablo daw, sabi ni Doc. Hindi ko alam to kaya. Sundan lang. Kaya sundan lang natin siya. Ang estimate ni Doc, mga 3 to 4 hours daw bago kami makabalik sa Muntinlupa. Ubus na battery ko, dito na tatapusin ang vlog.